Okay guys, ang gagawin natin ngayon is ituturo ko sa inyo kung paano gumawa ng text na may background na video or para siyang animated text. Okay? And first step, gawa tayo ng bago and press media tapos background. Ang background natin is black. Tapos expand natin yan, mga 8 seconds. Pagkatapos, click niyo yung layer. Tapos add kayo ng text. Diba, depende sa inyo kung anong text niya ilalagay niyo sa ano nyo. So yung sa akin, halimbawa, name. Lagay natin name. Tapos resize mo yan. Palitan mo yung font. So, ang pipiliin ko is yung Roboto Black. Ayan. Pagka-select mo yan, expand mo rin yan ng hanggang 8 seconds. Pantay mo dyan sa background mo. Okay. Tapos, sunod is, pili naman kayo. Press nyo yung layer, tapos media. Tapos, yung video na ilalagay nyo as background. Yun. Halimbawa, saan ba dito? Halimbawa, ito. Sige, ito. Yan. For example, yan. I-resize nyo yan. Tapos, select nyo yung blending. Sa blending, click nyo yung multiply. Yan. Tapos, okay. Tapos, yan naman, i-move nyo lang kung halimbawa di pa gusto kayo kung saan nyo i-move, pero yung sa akin ganito yun, move ko ng konti dyan. Ayan, yan, and then yan, okay na. So yan nyo lang, i-play nyo lang, tingnan nyo. O diba, para siyang animated. Sige, expand natin pahabain natin. Halimbawa, yan. Hanggang dyan. Tapos kailangan, i-ano nyo rin yung text. I-label nyo dyan sa background ninyo. Yan. Yan. Ayan, diba? Ang maganda dito is para sa mga intro video ng pangalan po ninyo. Yun yung maganda. So, yun lang po and maraming salamat po and don't forget to subscribe and click the notification bell para ma-notify po kayo for the next video. So, yun lang po and maraming salamat.